So, mayong nga pang gali mga kamaton may nag-onboard sa akon nga pariner gali kamaton ha. So, M6 nga kamaton mga 3 o 7 kamaton sing hapon na. So, nari onboard yun na sir kag si mamo. Ma'am, ning ano ka taga dire ma'am? Hindi po, taga Bicol po. Taga Bicol. So, mga kamaton taga Bicol gali si ma'am si sir ya. Taga ano siya, taga UK. UK from Europe. Yes, so si Sir gali taga UK mga kamaton na ano ni United Kingdom. Yes po. Yes, so I'm from si, United Kingdom, British. British. Yes, so sino kanya pangalan mo ma'am? Mercy. Mercy from Bicol. So si Syria from I'm from Newport Pagnell or Milton Keynes, Buckinghamshire, yeah, from Europe. Europe, Yeah, England. England. Yes, so are na I want to live here. yeah, you live here? I want to live here. Yeah, you like? Oh, this is really good. Yeah. This is safer than in England. Yes, so It's very safe. yeah, okay. Same place. What do you call that? Not Not the same. not Not Bisaya. quite the same, no. Yeah. Especially in Spain. So, big difference. His country is too much expensive than Very expensive. I see. But here, she stay here in Iloilo instead of Manila. I And she see. want to- Much better here. You stay here. Oh. You live here. You know, it is Yeah. really good. You like really food. You like. Good. Food's good. Yeah. Okay. Yes. So, una ko matonon yung. How many days you stay here right now? And now I'm staying for 26 days, Actually, 26 days. Almost. I think 1 month. nearly a month now. Yeah, so taga Bicol kaya ma'am, ning alam naman sa iyong pamilya mo nga taga dito ka na ngayon sa Iloilo? No, not yet. no? We're here in 1 week, almost 1 week here. Because we're coming here in Sunday. Yeah. Stay here, he coming here in 28 ng May. Yes. But we stay here, we stay in 9 days in Manila. Then Yes. Sunday come here and actually there are 5 days, right? 5 days today. Yeah, almost 1 week. Dito. Oh yeah, 1 week. Dito Yes. sa Iloilo. Came here So, And then after tomorrow, we're going to Rojas City. back to go to Roas. Yeah. We go We're back to going Rojas City. Yeah. And then on Sunday at Rojas City Yes. of next week, in a week's time, we're going to go back to Manila for 2 days. Okay. Bro, you like here my place, Iloilo? I prefer Iloilo. You want to buy I want to buy house a in that? condo here. I want to buy a condo. In condo. Yes. Yes. So, mini condo here in Iloilo. Yes. There's Actually, a she lot. find it. She But find like it. I'm looking at houses and property. Yes. So, I want to live here for 6 months and then live in England for 6 months. okay. Yes. So, set out. And Mercy will come in England every 6 months. Live Ayun. in, Nakakanto ka na ma'am sa England? Hindi pa. Diba? First time yung pumunta dito in Manila. Oh. Last month, pumunta siya ngayon. Actually, mag-1 month na din siya. Pero hindi siya, pag-uwi niya ng ng England, balik ulit siya after 1 month. Yes. And he want to stay here in 6 months for another vacation. Then after that, give up again. Then Okay. after another times again to come back, maybe he buy a condo. Yes. But he planning. Plano Yes. niya naman talagang bumili. Dito lang sa Iloilo. Yes. Ito yung Yes. pinaka gusto niya sa lahat Yes. ng napanood niya sa YouTube. Ito Yes. lang yung pinaka-bet niya. Kasi gusto niya yung place. At saka hindi mausok niya na gusto niya. Yes, so very good, very good. Marami na siyang tinignan actually. But this coming to time na next month na niya. Naganapan na pa rin sa iba pero ayaw ya. Dito Hindi, ginagusto. nakahanap naman siya pero mas bet niya talaga yung Iloilo. yes, ito yung pinakabit Yeah. niya. Pero gano'n naman siya, pag next sa balik niya, muna siya ng apartment habang hindi pa siya nakakita ng condo. Yes. Marami naman siyang tinitingnan. Dami dito ang konto. Yes, Madami, so madami. Yes. May mga nakita na din kami kaso, iba pa rin yung nag-canvas ka. Mas better yung... Oh, yes. Ay, okay. Hindi ba kasi yung picture lang Oo. sa makikita mo in person. Sa personal. So, mas Yeah. maganda pa rin yung Yung pupuntahan mo. pupuntahan mo. Yes. At saka makikita mo rin ang room, makikita mo Yes. yung... Kasi maganda kasi sa Yes. picture yung makikita mo talaga. Picture Katulad- yun? Yes. Oo, Katulad video. ng pinuntahan namin ngayon, maganda siya yung sa picture ng mga views, mga review. Yeah. Oo. Pero nung napunta namin, isa
lang ano, pwede mong gumagamit na pool. Hindi, Ah, okay. hindi lahat. Yes, so... So, medyo na ano din kami. Uh, Kasi yun talagang purpose namin doon. Gusto namin magamit yung ibang mga pool na ano doon. Kaso, isang Ah. pool. dito madami dito ng kuhan May ng kondo. napunta na kami. I Marami see. na kami napuntahan. Ah, okay. Kaso, ngayon may last day na namin ngayon. Kaya isusulitin niya na. Kaya pupunta naman sa ibang lugar. Ah, okay. Pero ito talaga yung pinaka-bet niyang Dito? tirahan. Yes. Ah, okay. Kasi tahimik. Hindi siya Oo. hindi walang masyadong usok. Yes. At saka kailangan At saka niya. friendly mga tao dito. Walang gulo. Yes. Yes. So, Yan ang pinakaunang-unang na ano namin. Yung unang salta namin dito. I see. Ay sabi niya gusto niya talaga. Okay, so amo ni kamatono si sino ganili wat pangalan ni sir? Alan. Alan. Yeah, Alan, Yes, Alan. So asawa mo na ma'am? Hindi pa. Hindi pa? Your girlfriend? Yeah. Future wife? Maybe. Okay. Maybe. Okay. Could be Para really ba, good. Yeah. hindi pa siya sure na. Ay, sure na. Yes, so amo ni kamatono naga istorya lang kami parte sa ilagre kasi nagtuturo di ka na si Sir Alan Galeo. Sir Alan, kay ikaw gani ma'am? Sino gani liwat? Mercy. Mercy. So, naganap-anap sila sa mga area dire sa Pilipinas. So, amo ni kamatanon ning nagustuhan ni Sir ang Iloilo. Pero bukas siguro punta naman sila ng Roas. Yes. So, pero ang bet ni Sir dire gid sa Iloilo. Walang gulo, malinis. No smoke, no lahat nandito na. Wala ang gulo-gulo dito. So, yes sir, thank you sir sa pag kuwan mo sa among lugar ah. You like my place ah? And then, you like bird hair in Iloilo? Yeah, yeah. You like? Yes. Perfect. Yeah, okay. Thank you, thank you. Very tidy, very clean. Yeah. Everything's very friendly. Yes, so I've amo ni not seen anything bad What? at all. I've not seen anything bad at all. Yeah. Yes, so Everything's perfect. yeah. It's not It's safer than England. Yes, so Yeah. but you live in Europe and UK o England mismo? England, yeah. England. England, yes. So, amo ni kamaton yung are kapasulod na kami sa Mega World ni kamaton no. So, dito kamo sa mall ma'am no? Yes, ma'am. Yes, so are manawag na gali kanay sir kanay Sir Alan kag si Sir Mercy. Oh. So, ma'am, shout out liwat sa aton nga channel, ma'am. Shout out nandito na ka sa festive walk. Yes. Thank you. Okay, manawag na kanay sir. So, thank you sir sa pag-onboard sa kay Matona. Thank you kita. Okay, Thank you. sir, ma'am, ikaw ma'am. Thank you. Okay. Yes, si sir, tagli si sir. Thank you, thank you. 1:38 ang bill ni Sir Gali Alan na. So, ara. Thank you, Ma'am Mercy. Ah. Thank you din. Okay. Yes, so, are. Thank you po. Okay. Yes, so, salamat, sir. Thank you. Thank you. Thank you, guys, my friend. Yes, okay. Thank you. Thank you. Okay. Ito na, nanawag na kami, Ma'am Gali. Thank you sa pag-onboard ni Ma'am Kagni sir, from England, si Mercy taga Bicol. So, amo na si sir. Thank you sa inyo kay masyal naman kanay sir diri sa mall gali na isang bistay gali mga kamaton. So, thank you sa tanan gali. Okay, ito na kanay sir. Oh. Yes. Thank you sa pag-onboard ni Sir kag ni Ma'am Mercy. Salamat kag mayong hapon mga kamaton. Thank you. Yes, so amo ni ka matono. Ang oras sa 3:17 na sing hapon gali ka maton. Mag-olang na og ang akon nga partner nga pasayro. So, na-pick up ko sila gali sa kuan mga kamaton ha. Centennial Hotel mga kamaton ha. So, are namasyal din sila sa Festive Walk sa Festive Mall na Mondeli Kamatona. So, thank you sir, Alan na. Thank you Ma'am Mercy sa pag-vlog sa
akon mga kwan mga kamaton salamat sa inyo gid sa gatanan. So thank you man sa tip mo sa akon sir. Keep that sense man si Maton no talaga. Dako na ni nga buli kay Maton ang mga tip nila kamaton no pa lalo na kay Sir Alan. So salamat gid sir thank you gid. So sana mag-enjoy ka din sa pag-star sa balay. Pag-star diri sa Iloilo, pag-star diri nga makahanap ka ng kondo o balay diri sa sudad sang Iloilo kay wow kanami namin sa among lugar sa buong kamaton. Peace ball. Peace. Okay. Talaga ang buhay ni Maton na lito si Maton na pagkakapamao. Peaceful kamaton ang sudad sang Iloilo, wala gulo. Matinlo. So number 3 kami sa Katinloan dire bilog isya kan 3 kamatono. Ay proud nga matinlo nga among nga lugar kamaton. So amo ni damo nagadayon sa amon mga pariner kamaton Damo gusto nga mag-star dire. So ato si Ma'am Mercy gani taga Bicol pero gusto ni siya sa dire sa Iloilo mangita sing kwan. Mangita sang kondo o balay. Yes. So salamat sir. Thank you kag mayong hapon sa inyo nga duha Sir Alan kag Ma'am Mercy. Mayong hapon sa inyo kag thank you sa pagpa-vlog kay Maton. Thank you. So ari ko dito Steve Book mga kamaton. Steve Mall diri ko na drop si Sir Alan kag si Ma'am Mercy sa Steve Mall kamaton. Yes, diri. So thank you sa mag-girlfriend o mag-nubyoanay na mag-nubyoanay na sa mag-nubyoanay. Basta ko pangasawa ng Sir Alan si Mercy mga future wife ito matabo ka matang. So sana matuloy. Thank you mga kawaton. So aring hapon nga 511. Yes. Kamaton. So nagpila na lang ko din sa aming pilaan kaya pag-lap laptop ko din sa kay Alan kay Ma'am Mercy pilaan nila mo kamaton ang laptop. So pila nila ko din muna ni subong nga mga pilaw may na ulihe pagit sa ako. So makita ko yun. Yes. Okay. Are. Mabalik ka naman. Mga kapagdan ng dito. Yes. Thank you. Mabalik ka naman. Salamat sa kanang kayo kumayo rin hapon. Salamat.